Oh, yun rin. Smashing. Nakita mo yung depensa yung gano'n. Yan. Yung gano'n. Alam mo bakit gumanon? It's like Moto-moto pala yun. nagagaling sa forearming power na. Standing stance. Ayan na. Outside yun sabi. Dito, lumaban pa. Parang hindi nasaktan. Kasi kailangan predict yung yung palo ng kalaban mo. Ibigay mo rin doon sa alam ang wala na yung choices. Depende sa shot choices. Usually sila nagdodobos. Nakachill lang sila. Ano nang tama? Kasi bakit ano, kung nakakalaman naka-roll lang. Oo nga, sino nanalo dito? Sila Chris. Ay, sila Chris. Laki ng lamang. Nakita mo pagka